Happy 62nd birthday, Bishop Domingo. We wish you all the best, Papa. God bless. Enjoy your day. Happy birthday, Bishop! Happy birthday, Bishop! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Bishop! Wish po namin na magkaroon pa po kayo ng maayos na pangangatawan. Maraming salamat po, Ninong Bishop. Enjoy your day. Salamat po sa mga prayers nyo sa amin. And God bless. More blessings. We love you. Happy birthday, Lord Bishop. Bye-bye. Bye-bye. God bless. Love you. Happy birthday po, Bishop. Ako at ang aking buong pamilya ay nagpapasalamat po sa Panginoon dahil isa po kayo na ginagamit ng ating Lord sa aming upang kami ay mas lalo pang tumatag, tumibay, lumago, mag-matured sa aming pananampalataya. Dalangin ko po na mas lalo pa kayong bigyan ng ating Panginoong Hesus ng mahaba pang buhay, malusog na pangangatawan, at malayo sa anumang sakit. Kung ano man po yung mga minimiti niyo po sa buhay, nawa ipagkaloob na po ni Lord sa inyo. Happy birthday po. God bless po and more power. Happy birthday, Bishop! Isang taon na naman ang naidagdag sa inyong buhay. Dalangin namin na nawa ang Diyos ay patuloy na gamitin kayo sa kanyang gawain. More birthdays to come. God bless po. Happy 62nd birthday, Bishop Domingo Lgaa. God bless. Happy birthday po, Bishop. God bless po. Happy birthday, Bishop C.Lucena. Yahoo! Mapagpalang araw po sa inyo, Bishop Domingo Lucena. Mag-aalay po ang Bulinaw Domain Church ng isang awitin po para po sa inyo. Ikaw
Happy 62nd birthday, Bishop Domingo Lucena. Salamat kay Lord kasi nagbigay po siya ng isang leader ng Jesus Christ Church International of Dagupan. Leader na sa iyo po kami natuto ng maraming bagay bilang isang pastor na itinalaga ng Panginoon sa dito sa Dagupan Church. Bishop, nawa kapalain ka pa ng Panginoon at marami pa pong gift sa si Lord ng mga kaluluwa. Hindi lang po yun, marami pong blessing po physically, kasi ng Panginoon, emotionally. Isa lahat yung spiritually na pagpapala bigay sa iyo ng Panginoon. At ganoon din po yung financial para sa pangailangan mo, sa iyong family, at maging kalakasan kalawan ng bawat kapatid at pagpapala. At inulit ko po, happy 62nd birthday para po sa inyong validation. Thank you. Isang mapagpalang araw po ating mga bishop. Ako'y nagpapasalamat sa mga salita na binahagi mo sa amin. At kami ay kumakatawan sa iglesia ito
bilang isang pastor. Kayo yung naging instrumento po namin para kami ay nabago at naging isang lingkod ng Diyos. Salamat po, mga Bishop, sa mga pagpapala na patuloy mo pinagkakaroon po sa amin. At marami pang mabuhay na darating po sa iyo. Pagpalain ka ng Diyos at marami ka pang mabahaminan ng mga salita mo. Salita ng Diyos para sa kaligtasan ng marami. At inulit ko, ating mga Bishop, salamat po. At stay good health. At marami pang makakilala sa Diyos dahil po sa iyo. At God bless you all. Pagpalain lahat po ng iyong pamilya. Salamat po, ating mga Bishop. Happy 62nd birthday, Bishop Domingo Lucena from Bulinaw Luling Church. We love you all and may God bless. Happy birthday, Papu! We love you! Hello, Papa Bishop. So, happiest 62nd birthday pa. So, syempre, Papa, naway patuloy pa kayong pagpalain ng ating Diyos na buhay. Gamit niya pa kayo mightily sa malawak at marami pa pong gawain. Dami po namin natutunan sa inyo bilang mga magulang namin. So, yung tila as a father daw, kailangan merong 3 P's. Ano yun? So, provider, number 1. Number 2 is protector of the family. And number 3 is a pastor sa family. So, lahat ng yun pa, nagpapasalamat kami sa Diyos. At yung mga bagay naman na yun, nakita po namin sa inyo. Isa po kayong responsableng ama sa amin. Isang huwarang ama sa amin. So, best dad. At salamat, Papa, sa lahat-lahat. At patuloy na magamit pa kayo ng ating Panginoon kaya sa malawak pang gawain. At kami po ay all the way support sa inyo bilang mga anak. At dito po tayo tinawag ng Panginoon at as a household of faith. Kaya patuloy po tayong maglingkod sa ating Panginoon na nandun ng kagalakan sa ating mga puso. So, Papa, again, wish you all the best. At patuloy pa kayong pagpalain ng ating Panginoong Diyos na voice. And in Psalms 37 verse 4, delight yourself unto the Lord and He will give thee the desires of your heart. So, lahat po ng desires nyo pa ay nawa magkaroon ng sakatuparan ayon po sa kalooban ng ating Diyos na buhay. Again, happy 62nd birthday. Enjoy your day, Pa. We love you. God bless. Hi. Good day to all of you who is watching this video. I want to share one of the verses po na naniniwala po akong pinamuhay na aking mga magulang. Ang sabi po dito sa Proverbs 22, nakikita ba? Sorry. 22 verse 6, train up a child the way he should go, and when he is old, he will never depart from it. He will never turn from it. Ayan, ha? So, naniniwala po ako mga kapatid na ito po ay isa sa mga patotoo na ang aking mga magulang ay talagang tinrain up po kami na with fear of the Lord. And I'm so grateful and thankful for God that I'm having a parents, and lalo na si Bishop, mahal na mahal namin siya. You know that pa. And for your how many years, 62 years of existence. 48 sabi 48 ay 48 38 years of existence.
batang-bata. Pero maraming pong salamat. It's only the number that increase. Pero yung knowledge, yung when it comes to faith to God, ayan, believe talaga ako. And I'm so blessed to have a father and a bishop at the same time. Kaya without further ado or without further message, I just want to thank you pa, and alam niyo na po yun, miss na miss ko kayo dyan, and mahal na mahal ko po kayo, and for that, I want to greet you, tapos na ang slide. I want to greet you a very happy birthday. So, love you pa. Happy 62nd birthday, Bishop Domingo. We love you. To my Papa, Bishop, happy 62nd birthday. Wish ko po sana lagi kayong healthy, lakas, at lahat po ng inyong heart desire, lalo na patungkol sa gawain, matupad po. At lagi po kayong maging safe, at many more birthdays to come. Happy birthday po. I love you. To my beloved husband, Bishop The JCLGAA, a happy birthday. Wishing you all the best in life, spiritually, physically, financially, and emotionally. More life and more blessings to come. I know that the Lord our God bless you so much, and may the Lord our God continually, abundantly, and successfully bless your life. Thank you for our Lord that He gave me a husband like you, Bishop. And I know that the Lord has many plans in your life. Continue to serve Him with gladness. He will use you mightily in His vineyard, in spreading the gospel and preaching the word of God. We love you, and we praise God for giving me a kind husband, a lovable husband, and understanding. God bless you more, and we pray that you always continue to serve Him with humility and with a freshness in mind. We love you and we support you. God bless. Happy birthday!